Sa pagpapatuloy ng kwento, may isang mag-anak nga na bumisita para lang makausap ang aking mga magulang. Gusto nila ipagkasundo ang kanilang anak sa aking kapatid. May kaya sa buhay ang nasabing pamilya at may itsura naman ang lalaki na halos patay na patay sa taglay na ganda ni ate. Gusto ng binata masungkit ang puso ng dalaga. Isang kasunduan ng pagpapakasal pagdating ng tamang panahon, oras makapagpatos sila ng pag-aaral. Nais ng pamilya na bilhin ang puso ng aking kapatid para sa kanilang anak. Wala ni isang nagtagumpay na makuha ang puso ni Ate Ime. Lahat sila'y nabigo. Kahit gaano pa kaganda ang lalaki, ay hindi ito pasado sa panlasa niya. Isang tao lang ang nagpapatibok sa kaniyang puso. Batid ko kung sino ang lalaking ito. Hanggang sa dumating na nga ang araw ng kinatatakutan ko. Linggo ng hapon, bago sumilip ang dilim ay binulabog kami ng tunog ng gitara. Kasabay ng isang himig ng awiting nag-aalay ng kanyang pag-ibig. May humarana sa labas ng bahay at pamilyar sa akin ang tinig na iyon. Boses matanda na medyo paos. Abala kami noon sa kusina para sa aming hapunan. May silong ang bahay at may ilang baitang na hagdan bago marating ang munti naming sala. Mula sa kusina nakita namin nagmamadaling lumabas ng silid si Ate Ime. Dumangaw ito sa bintana at halos hindi mapakali sa kinatatayuan niya habang pinagmamasdan ang taong humaharana sa kanya. Nagulat naman ang aking mga magulang nung sumilip sila sa binata. Gumuhit sa kanilang paningin ang isang matanda na puno ng pulbos ang muka. Nakasuot ng barong Tagalog at itim na pantalon na tila parang damit pamburol. Piniro pa nga ni ama na malabong si nanay ang hinaharana ng matanda. Baka nagkamali lang ito ng bahay na napuntahan. Hindi na lamang ako umimik. Nais ko na sila mismo ang makakatuklas tungkol sa bagay na yon. Matapos umawit ni Mang Gaspar ay nagkukumahog na bumaba ng bahay si Ate Ime. Lumapit sa matanda at hinalika ito sa pisngi na labis nagpagulantang sa aming lahat. Gaspar, tuloy ka sa bahay, ipapakilala kita sa aking mga magulang. Dinig naming wika ni ate na nagpakulo naman sa dugo ni nanay. Nay tay, si Gaspar po pala nobyo ko. Dagdag pa ni Ate Ime nung makaayat silang dalawa. Ano? Nobyo mo ang matandang to? Nahihinabang ka na ba, Ime? Sa dinami-dami ng manliligaw mo sa matanda ka pa talaga pumatol. Anong klaseng panggagayuma ba ang ginawa niya sa'yo? Maghunos-dili ka naman, Ime. Matanda pa sa amin ng tatay mo ang lalaking yan. Naiiritang turan ni nanay. Hindi nakapaggil na taasan ang kanyang boses. Nay, mahal ko po si Gaspar. Siya lang ang lalaking nagpapasiya sa akin. Nababaliw ka nga talaga, Ime. Halika ka nga sa kwarto at mag-usap tayong dalawa. At kayo namang mag-ama kausapin niyo nga ang lalaking ito. Abay, gusto pa yata makatuka ng tandang ng sariwang palay. Hay, kumukulo talaga ang dugo ko ngayong gabi. Sir Ben, mula sa sala dinig ko kung paano pagalitan ni nanay si Ate Ime. Habang si tatay naman ay kinausap ng lalaki, sa lalaki si Mang Gaspar. Batid kong kumukulo na rin ang dugo ni ama. Nanginginig kasi ang kaniyang mga kamay na tila gusto ng manuntok. Ito namang matanda ay pinagpipilitan ng sarili sa aking kapatid kahit na malabong mangyari na maging sila. Hindi ko lubos akalain na aabot sa malalang senaryo ang gabing yon. Sa katigasan ng ulo ni Mang Gaspar ay hindi mapigilan magalit ni ama. Pinagtulakan niya palayo ang bisitang kasintahan ng aking kapatid. Nagalit naman ang matanda at nagbitiw ng salita na pagsisisihan namin ang lahat ang hindi namin pagtanggap sa kanya. Ito namang nahihibang kong ate ay walang tigil sa kakaiyak. Ikinulong kasi siya ni nanay sa loob ng silid. Nagawa pa niyang sumigaw buhat nang umalis ang kaniyang nobyo. Anong klaseng salamang ka ba ang ginamit ng matandang yun para malaso ng utak ng anak natin? Bakit ganun na lang ang pagkahumaling ni Ime sa kanya? Maghanap ka nga Berting bukas ng magaling na albularyo. Baka nagayuma na yang anak mo. At ikaw naman, Bruno. Matagal mo na pala alam ang tungkol kay Mang Gaspar
Hindi mo man lang sinabi sa amin. Sige, Berta. Bukas na bukas din maghahanap ako ng manggagamot. Hindi ako makakapayag na masira ang kinabukasan ng ating anak. Kinagabihan, habang nakahiga na kami sa kama, at tahimik na ang buong paligid ay hindi ako madalaw ng antok. Pakiramdam ko kasi parang may mangyayaring masama. Sumapit ang hating gabi ay nakarinig ako ng huni ng wakwak na tila umaaligid sa himpapawid sa tapat lang ng aming bubungan. Ilang saglit pa ay nag-umikil sa aking tenga ang mabibigat na yabag ng mga paa na may kasamang pag-angil. Ilang minuto pa ang lumipas ay narinig ko ang paglagitnit ng dahon ng pinto mula sa silid ni Ate Ime. Kinutuban ako na baka ito na ang dahilan kung bakit hindi ako makatulog. Sumilip ako sa siwang ng pinto at nakita ko si ate na dahan-dahan naglalalakad palabas ng kusina. May bitbit itong kumot na nagsilbing sisidlan ng mga damit. Lumabas ako ng kwarto dahil pipigilan ko nga ito sa balak niyang gawin. Batid ko makikipagtanan ito kay Mang Gaspar. Nang makita niya ako ay tumakbo ito palabas, kaya sumigaw ako at tinawag ang pangalan ng aking mga magulang. Napabalikwas naman sila sa kama. Agad kong sinumbong ang ginawang kalabisan ni ate. Nang sulyapan namin ang nakabukas na pinto ay nakita namin si Ate Ime na kasama si Mang Gaspar. Maghahawak sila ng kamay na tumatakbo palabas sa munti naming sakahan. Kinuha ni Ama ang itak at hawak ko naman ang lamparang de bomba. Hinabol namin sila habang si Nanay naman ay walang tigil sa kakahiyaw at ibalik daw namin sa bahay si Ate Imi. Sir Ben, kumaripas kami ng takbo. Dahil malambot ang lupa at bagong bungkal ito ni Ama, gawa ng mga bagong tanim na binhi, ay madali lang namin nasundan ang mga bakas ng paa. Kinalugad namin ang sakahan hanggang marating namin ang dulo malapit sa ilog. Nagkataon na tagtaob kaya malalim ang tubig doon. Hindi sila basta nakatawid. Naabutan namin silang dalawa. Mahinahon kong kinusap si Ate Ime na sumama na sa amin pabalik ng bahay. Ngunit tumanggi ito at ayaw nang bumitiw sa mga kamay ni Mang Gaspar. Sumabog naman sa galit si Ama, kaya sa pilitan niya itong kukunin. Akmang palapit si Ama habang hawak ang itak ay biglang nanlisik ang mga mata ng matanda. Nagwika pa ito sa aking kapatid na payag daw siya burahin sa landas nila ang magiging sagabal sa kanilang relasyon. Ngumisi naman si Ate Ime at nagturan na nais niya raw kami mamatay ni Ama. Kung kaya't napangisi ng nakakakilabot si Mang Gaspar. Nagbagong anyo ito sa aming harapan bilang isang mabagsik na halimaw. Iyon ang unang pagkakataon na nakakita ako ng aswang. Sa puntong yon, napagtanto ni Ama kung bakit madali lang nito nalason ang puso at isipan ni Ate Ime. Hindi lang basta gayuma ang dahilan. Bagkus may kasama rin itong pagyayanggaw. Nagsalpukan sila Ama at ang aswang. Sa unang sagupaan nila ay nakita ko kung paano napunit ang kaliwang dibdib ni Ama nung tumama sa kaniyang balat ang matatalas na kuko ng halimaw. Gayunman, hindi siya nagpatalo. Nagpatuloy lamang siya sa pagharibas ng sundang. Dahil lubhang mabilis at malakas ang nilalang, ay nahirapan si Tatay Berting pabagsakin ito. Ilang beses pang nagalusan ang kaniyang balat. Hindi ko matiis na tumunganga lang habang pinagmamasdan ang duguan kong Ama. Kaya ang ginawa ko ay humanap ako ng magandang tiyempo. Nang makakita ng pagkakataon, ay ubos lakas kong inihagis sa katawan ng aswang ang hawak kong lampara. Nabasag ito at kumalat ang kerosene sa balat nito sanhi ng pagsiklab ng apoy. Nasunog ang katawan nito at doon nagawang paaluanan ng taga ni Ama ang halimaw hanggang sa tabasin niya ang ulo nito na nauwi sa kamatayan. Noong una napasigaw si Ate Ime nang makita niyang tumilapo ng ulo ni Mang Gaspar. Ngunit nung nasawi ito, tila parang naging blanko ang kaniyang isipan. Ni hindi nga niya kilala ang matanda. Napahagulhol si Ate Ime nang makita ang duguan naming Ama. Nagkayakapan kaming tatlo.
Sa tabi mismo ng ilog natupok ang katawan ni Mang Gaspar at ang ulo naman nito ay inilibing namin sa lupa. Pagkauwi namin sa bahay ay walang patid ang ngiti sa labi ni nanay. Nanumbalik na kasi ang dating isipan at diwa ni Ate Ime. Upang masiguro ang kaniyang kaligtasan, ay pinakusulta namin siya sa magaling na albularyo. Tama nga kami ni Ama, nagayuma at nayanggaw si Ate Ime. Mabuti na lamang at bago lang ang hawa kaya naagapan agad ito. At ang gayuma ay kusang umano mawawala oras na masawi ang may gawa nito. Sir Ben, hanggang dito na lamang po ang aking kwento tungkol sa naging karanasan namin noon ni Ate Ime. Kahit sinubok man kami ng panahon, ay nagawa namin itong lampasan sa tulong ng aming mga magulang. Walang sino mang magulang na hahayaang masira ang kinabukasan ng kanilang mga anak. Sa pamamagitan ng ibahagi kong istorya, ay magsibing aral sana ito sa mga tagapakinig na hawang basta tatanggap ng pagkain sa mga taong hindi naman natin lubusang kilala. Dahil minsan, ang kabutihan ay mapagkunwari.